the goal! Og Inday. Tani. Sa tanan mga ikong katawuran sa mga suking tigpaminaw ng inyong programa. Mga nagtakawi. Ilabi na sa mga idol lang nga si Inday Tanini. Wala lagi na siya si Robin Padilla karon. Biyab kay Boots. Idol mo ko lang si David Hart. Patungan ni Mao. Masama ko na siya. Wala sa pagigugma. Ito na sa luyo sa rep. Mabawa ka palit. Tawagan na lang kong Jemailin. Usa ka dalaga nga. Linghod pa kayo. Kasinatian. Dili para sa inyo diha idol Inday nga naghanap kayo mong kasinatian. Wala mo niya na eh. Dalanday. Sa tinuod lang, wala ko nag-expect kung masakitan ni Kuy Kingun ini. Ano lang magigugma. Apan nga nung ingaani pa. Ito sa lalaki nga, akong imahal. Sa lalaki nga, disalig na ko ang tanan. Si Leonard. Bubuon ko na lang. Arang dinhin na ito'y padayon. Ang gapdod sa kong kinamoy. Bah! Ayaw, Nard ba, Nard? Di na ito manayaw, magawas na. Naina na itong seniors ball. Ay, puro man yung mga junior itong kauban. Asa man ito mga ito, Nard? Gawas na. Asa tayo ito mga ito? Ikaw pala, ay lagi ka kahikapan sa kong apaga. Sinakit bang ikaginakapan, eh? Dito talaga sa... Dito tas tangkungan. O sila ko takungan, eh? Nagsulti pa kang mga katangungan, naglalagong butas. Nakon lagi ka. Adugan mo katangungan na ka high heels ko. Babahon man tika. Babahon ko taas kayo kong gown o. Sige na. Dito lang sa kilid ha. Sa kilid lang ha. Oh, tara, gawas na. Tara. I'll never let you go. Sige, sandil mo. Nailamay dari, nailamay dari. Usa man ni Nard, Sa'yo mo pasagot ali Nard. Nard. Ano na hindi ka man ni kandila, ha? Tanaw, Uy. Dubalan na ako seniors boulder sa gawas. Para sa imo, ha? Sweet di mo, Nard. Uy. Nard, first time gina ko na inaan. Kabalo, yung experience ng mga inaan ni Nard ba? O gani nga, gi-partner ko si Muha para ako'y mo hatag si mong experience. Lain nga lagi, ay. Ayaw ko na, Nard. Ay, babami ko katilaw og himagan. Nagmatan ba? Puti na matan. Nard, atin lagi ka, Nard. Ay, sigong mabi ako.
Mahan biya sukems, Nard. Mo ba? Oo, grabe kayo ba? Ang madlok mong ka. Anay lang na naim na ako ni naman, kape diri din. Sulitawan na yung gikan diri siguro. Udo pa dyan kabuko, inom tag kape, Nard. Timpla na ko na daan. Di ba naman daan? Lami kaayo. Basig din lang sa mga kape, makasinabtan na itang duha. Lami. Iyo. Nard. Ayaw ko kayo, Nard ba? Kulbaan mo ko, Nard, eh. Gusto man ni mo kulbaan na kilit katanguan niya. So, nahalo na ni arumahan, oh. Ay, kung kakulba ka, naarabit ako din sa makilit. Malagi niya sa kaon manibin. Basta kaya kulbaan lagi ko. Malapaya ka sa kuwahaw kayo espiritu mo inaanib ba? Ano ba? Ka, we. Ano ba? Dikit na ako kung dunggan sa mudughan, ha? Sige. Ali, O sabi mo na dungan. Leonard. Ang putik sa mong kasing-kasing, akong pangalan akong nadungog. Mau gani, pero kulbaan man ko. Jumayli. Lain ikaw Nard ba? Lain na dyan ni Nardo, uy. Kaya ko doon eh. Ako'y bahala sa imo. Ayaw kahatlog. Sige na. Bukis ka sa kuan, ako biya kay kagipo sa tubangan, Nard. Lain ka, Nardo, Balo ay. bitaw ka nga. Uy, Nardo, yellow taxi ka, Nardo. Balo bitaw ka pangalag at saan. Ako lain kayo mong ipon ba kay sa gabi, kita ko na golden yellow. Glow in the dark. Nagdadar ka akong toothpaste. Para makita ni mo ako smile pag masagit-ngit nakasmile ko tungod kay naa ka. Nay, ay. Sige na ba? Dali na ba? Ayaw, Nard ba, Nard? Ako pa lagi, kung ko lagi kung mama. Saan man, saan ka, eh? Ay talaga yan. Bakit ko, Nard, eh? Dali na. Sabi, madul-dul rin ang gawas, madul rin ang Na. Madul-dul din. Nard. Ituyo na ko na nga baga o dul-dul. Para dili sakit inig ko. Ingana mo ba daw? Ingana mo ba daw mga unan sa balay? Ituyo na ko na para dili sakit. Dapat baga ang dul-dul. Mama. Isa nga. Gusto ko sa ilonggood. Okay. Na pa may liso din yung mga dul-dul. Gano'n ako ha. Magani ka may panit na may tulog ang panit ani. Ay, kato ako na bahala sa Nard, ayaw na ko ba? Madlog lagi ko, Nard. Kung bakit ka ng seniors bulang taon niya, first time para ba na ako ni? Kupagoy ka bang kaaga nani? na. Sandig niya sa dul-dul. Parihagid mo sa kong amigo ng kung si Jake ba, may naani ka pag mga movement, mamay ka ko nadala niya. Masandig ko diya. Tanawan, bituon sa kalangitan. Oo, naabitaw. Alam mo yung magigdaan, baga nga dul-dul. Di ba yung ani ni mga ulan ay dul-dul? Oo, dul-dulon yun. Baga po mag-dul-dul. Wala, basta nigpis pa naman mga dulol, maglagot ko kay sakit sa ulo. Ay, kabala ka. Dali. Lipayan, di ka karong gabi una. Nardo, ayaw Nardo. Kasi kis-kis mo, dako ngipon on. Dako kay kagipon ba, lain kayo. Paris man ta. Ako ugipon, ako pugag pa nga. Diba? Ayaw Nardo, ayaw. Taban ko na yung pa nga. Nard, ayaw Nard, bakit first time na ako na okay, kilo kayo Nard. Nard! Kasama ko. Ayaw ba usap pagkala, di ko kabalo pagkasa. Kasama, sige na. Inani. Kabalo na walay ka. Ikaw yung tulunod ko. Naganahan mo prostar sa tayo. Nasangit ang dul-dul. Bibi kasama. Naganahan ako niyo. Bagay pa. Fast learner. Sige nga na lang. Teacher biya ni... Ingana lang. Sige.
Salirap yung mata, Nard. Nard, ayaw mo biyahe, Nard, ha? Ilang ito kabiyaan. Ayaw mo, madlok ba yung jugulan? Kabalo ko, mama, sa pagpapagay na ako, Nard. Kaya inaalaw ko ni mo, Nard. Disutso namang anong sa mga kauwi. Laki yun yung alaon na rin, ay, medyo ko biyahe, ha? First time na pagay na ako ni. Kids, pinapadara na. Ayaw ko na yung kalaan, Nard. Kasahon na po ka na ko. Melben! Ang galing naman! 500 na yun, dali. Brother, grabe yung kayo, brother ba? Believe yung kayo, pamapa na brother. Pildi kita. Ito pildi kita. Ingnan na mo. Isa ka na itudlo na ko nga babae. Makuha, di na ko na akong gusto. Nga na ko gagaling eh. Amo, mga liba kung kayo mong uyab good. Si Peter Ward, dako kikagipunod. May kang diskartunod. Sige, personal lang ko ninyo na akong ipon. Abi ka kumalain ba? Nard, maot ko kikagnaw, Nard. Hubo ko kikag tao. Ay, at least taas kong dila. Kaya ang akong dila may matabang kong diskarte sa kuha. Ha? Bayad na yun, ayun si atik-atik mo na. Lax. May manod. Bayad na niya, Lax. Matangan lang ko 500, Lax. Kaya pa yung kwisil do, Lax. Boy, Ayaw na, boy. Manod na. Usa mga gano'y. Malubya ka nga, ang tawag sa asawa si Julie. Wapagod ka ko. Ang katong bulsa eh. Ano? Nard, pwede pasin ang hatag na ko ng Nard. Okay na, Nard. Ano sad ka? Kung dili pasas, gift certificate. Burger. Gusto ka hamburger? Kami na. No, may no. May nakamusturya kami, nakamusturya. Madlock na ba ka? Kami. Oh, bayad na. Wala na. Yeah. Bilib na mo? Ha? Bilib na ko ni Nard. Grabe, gawin ko na discount si Nard. Wala ko yung masulti niyo. Nardo. Grabe, Nardo putik ka talaga. Sa may si Nardo ay di naman maduhol na ako. Wala ko niya takdun pa. Nardo! Nard! Dulo na ko. Oh, Nard! Lalay lagi ka karon, Nard. basta nang kita sa campus, ay sigdol ko ba ha? Nard, lalay lagi ka karon. Ano naman, Nard? Kabalo ka, Jumaylin. Ano sa dito rin? Ano mo dulo ko sa mo? Iyam na lang kinitabo na to. Ha? Muna nakadaotin mo. Ano, bita ba tuga-tuga ka? Bakit pasabot ni mo, Nard? Ha? Ayaw na, Budi ko ba? Lalay lagi ka ay. Jumaylin. Saan mo gusto? Nard, ayaw ko na yung... Ano ba yung tabo na to, Nard? Ikaw, nag-iwas ka sa kuang. Ano So? man? Ha? Jumaylin. Malain mo sa taan na, oy niya. May kita mo sa saan sa kuang ba? Jumaylin, you should be thankful. Ako yung gatag na mong experience. Gabi ka naman magsalita, Nardo, ha? Pinabuli mo lang yung sukin, Excuse me. Nardo, My name ay. is Leonard. I'm not Nardo. Ay, parang na sila, uy. Ayun, ano. Pangalawa, malipay ka dapat. Kaya naka-experience ka. Eh, dapat mas malipay pa ka.
Kaya ako naghatag ni mo experience. Nard, ayun. Karang mga babae di malipay basta ako ilang kauban. Grabe naman sa kanan. Hindi ko ni mo taglon di ay. Grabe naman sa ka. Di ba Uy. daw uyab? Ayaw mo. Sige, uyab. Hindi na rin katag kung ano sa mga ito. I'm sorry. Kiki to. Ha? Jumaylin. Samad-samad mo nga niya akong likod ato niya. Yung ko, dili-uyab. Nakatakala ko mo palingkod atong abinakog. Kung ano ito aroma di ay sakit kaayo. Jumaylin. Kagaging sampinit. Tama na. Ha? Okay? Ana dyan siguro ka, Nard. Nana dyan siguro yung pagkatao, Nard. Ganang, pagkahuman, wala na na yun. Ha? Jumaylin, nasa pa may dugayan? Hindi ka yan, grabe naman sa kaoy. Ha? Kabalo ba ako lang kitang-utago kaya ba't di ko gusto mapala sa kumama? Una mo na inspection sa balay. Yalang ka. Nagpawal mo ka kay kang naunga. Ha? Sige, sagbaba ko. Ano naman, tanawin mo. Kita gihapon? Pagkakay kang naunga. Pagkasakasa pa ka. Ha? Pagkakay kang naunga. Pagkakay kang naunga. Dawana ka. Sa pa, ha? Adarit yung kang dako. Sa pa, kaya paakpon na karon. Oh? Hmm? Dako na lang ipo di mo. Huwag niya ay. Ya ka na. Ito kayo ito. Sutihan na kasi tinuod. Bastahan na nga na mo. Unsa! Pagkabagabog na mo. Ganda ko na lang yung pintal. Balik mo yung babi. Ogoy. Ang dami ng pamag ako. Lagpot na akong bagil-bangkin. Kakang na mo. Kakang ibastahan na lang ko niya. Diya ka na. Bahala ka na. Nadaw! Nadaw! Balik ko rin, Nadaw!